Hello and welcome back to my channel. So sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, manood po kayo ng aking video, i-like, i-subscribe at i-hit po ang notification bell para lagi po kayo updated sa aking mga bagong videos. Okay? And for today's video po ay gagawa po tayo ng ating sariling version ng ating Tocilog. So sa ating Tocilog po, ipapakita ko rin po sa inyo kung ano po yung sekreto po natin para sa ating Tuyo fried rice. Yes, tama po yung narinig, Tuyo fried rice. And by the way, thank you so much po sa lahat ng sumuporta po sa akin pong YouTube journey. So as of now po, meron na po tayong 991 subscribers and road to 1K subscribers na po tayo. Sana magka 1 million. So ayun, road to 1K subscribers na po tayo as of this moment. So ayan, so mga kabog, and patuloy nyo lang po na panoorin ng aking mga videos para po mas marami po tayong matutunan ng mga luto. So ayan, maraming salamat po mga kabog and hope you enjoy my video.